Sumayong gabi na to tanan. Hapit na ang Pasko. So karon, akong ipaambit ninyo hatag nga topic ni Father Ted, basig mo niya to obispo pohon, no? Una akong punta, no? Muna yung gihatag na ako nga itong pamalandungan karon. Okay mo diha? Tinuod? God is good all the time. Itong pakpakan na Ginoo. Pero nga una, nalipay kayong Ginoo kay duha kong tulo magkatigom sa akong pangalan, ana ako sa inyong taliwana. So in English pa, if there are 2 or 3 gathered together, there is picture taking. Picture taking naman. So karon atong pamalandungan ning gihatag nga topic nako ni Father Ted. The hope that does not disappoint us. Romans chapter 5 verse 5. Our journey beyond our parish 25th anniversary. Kanus amo ni? Anong pista? Anong pista? Ka-25th na ninyo? Atong July? Sa June? Atong June? Congratulations nato tanan. Atong gaas masipang papa. Hope doesn't disappoint us. Nga naman, kung itong pamalandungan karon, kumingon ko God is good, inyong tubag, grabe. Kumingon ko all the time, siyempre. Nakauban na to si Ronron, kung ikabats na ko sa exam. Nakainumunto ko ba? Kung ikabats na ko sa exam na mo dito, o nagkuhan po ta, Rono, sa face to. Face to kay may mga talent na mo. Unya, napoy kauban akong CFD, si Rondon CFD po ni, si Bradrick Malaran, no? Kauban na to adas. Tigduyog na to din no? O ni usas professor na ko sa Catholic Faith Defender. No? Lipay ko, kita ko niya, kita ko sa mga kanabang ni Umul na, kunay church father ang simbahan, CFD po, doon po yung mga church father. Ini mga nag-una kung nagtudlo sa amo. Amen? Sabihin ko, God is good? Grabe! Sabihin ko, all the time? Siyempre. Balik ba? Balik ko na to, be? God is good! All the time! Atong pakpakan ng Ginoo, dapat kitang tanan magdaog paglaom. Dili lang sa umaabot, kung dili karon. Mo na mensahe ni Pope Leo sa mga batanon. You are not the hope. Yun man si Jose Rizal. The young generation is the future. The hope of the future. Yun siya you are not only the hope of the future, but you are the hope of today. Amen? Kung nang inikulit ninyo karon, kita na ang paglaom nga simbolo sa atong presensya sa atong Ginoo. Hope doesn't disappoint us. Unang ako kutluon lang ang first reading ron kay ma-relate nato sa topic nato. Hope doesn't disappoint us. Unang kita gani adin ni karon kuno ta sa paglaom. Bisan pa sa nahitabo sa atong kalibutan, ngano man ang atong paglaom dili ta. Don't anchor your hope on political person. Anchor your hope to Jesus Christ alone. He is our hope. Amen? Naingon ako, wala paglaom ato nasod, Father, sayop ka. Yan naman, wa ko maglaom. Ang akong paglaom, wala ko gi-anchor sa tao. Gi-anchor na ko ni Kristo, ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga Hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen? When first reading ron, sa Isaiah chapter 40, verses 29 to 31, He gives strength to the fainting
To the weak, He makes vigor abound. Though young men faint and grow weary, and youths stagger and fall, they that hope in the Lord will renew their strength. Is that all? They that hope in the Lord will renew their strength. They will soar as with eagle's wings. They will run and not grow weary, walk and not grow faint. O na itong kamalandungan karon, ang mga tao nga naglaom sa Ginoo magbag-o sa ilang kusog. O nang usas cardinal virtues, may 4 cardinal virtues ang simbahan. Pila? 4 cardinal virtues. Unsa ba yan? Prudence, temperance, justice, ikaupat, fortitude. Saan yung fortitude? Divine strength. Ug mo na itong pangayuon karon. Nga naman, let us anchor our hope on God alone. Amen? Ibaw ba mo? During exorcism, usa sa mga demonyo ni ingon, simple prayer can stop the plan of the demon. Simple prayer. Every day. Kapit naman alas 11, no? I-remind ko ha. Mag-pray tag 1 Our Father, 1 Hail Mary, 1 Glory be for the eternal repose of the poor souls in Purgatorio. Purgatory. Ato silang iampo. 6 p.m., kaganina, human sa misa, nag-Angelus ta. 8 p.m., mag-ampo ta. Mabitaw lang sa una, magtingon ang kampanaryo. Pagpahinumdom na oras na, mag-ampo tantanan sa mga kalag sa purgatorio. Alas 12 sa Udto, Angelus, alas 3, Divine Mercy. Yeah, simple na. Satan will limit your prayer. Why? Because he knows your prayer limits him. Naliko na ko. Satan, mag-ampo ka, dito kayo. Satan will limit your prayer because he knows your prayer limits him. Una nga, kung kita kanunay mag-ampo o nang di kita mawadag paglaho. Panayon ta, katong katugon, katugon mo, biyakaan mo na mo. Nagkaroon ingon usa sa mga church fathers, si Athanasius, Saint Athanasius. Grace begins when nature ends. Sabi ito, maglisod na ka, wala ka kasabot si mong problema, bugat na kaayo. Receive the grace of God. Kuna na kay confession. Bless kita ron kay atong paris priest, lingkod yun. No? Pwede po sa sunod adlaw, doon mo sa inyong pare. Tanang sa ninyo, ikumpisal. Ganuman, you never receive the grace of God when you don't go to the sacrament. Sacrament is instituted by Christ to give grace. Unang dito sa office, kuwang akong adlaw ko kaubang pare. Unang sige panawag og pare, dali mo, pakumpisal mo. Kay healing without the sacrament is completing Jesus. Karon Father, healing ragugo Father. Healing without sacrament. Amin ninyo, panahon nga moduol mo sa grasya sa Ginoo, unang ma-renew inyong strength. Kanang imong kusog dili na naimo, gika na ni Kristo. Ug mo ni kulang na to. Kay si Mama way kumpisal, way grasya. Si Papa pod di na pod mo tuog kumpisal kay Katoliko pero Protestante utok. Daghan na to karon. Nga Katoliko tuod pero ang utok Protestante. Tinoo dili. Pila mo katuig way kumpisal. Una nga, di na kay
maka-appreciate sa sacrament. Di ba niya? Ang maghatag na tug hope, only Him. Nga usa una to pagdawat niya through His grace. Munang giingon ni Saint Athanasius, ningon jud siya, grace, natud pa niya, grace begins where nature ends. Munang ayaw mo, abi ninyo mo ni niya, kung wa na gani kay kumpisal, nagsalig ka sa imong Ginoo, sa imong kagalingon, wa ka mo salig ni Kristo. Kaya mingon ka, salig mo Kristo, Fads? Magmuros, ganyan ko. Nusampit ka likos iya nga. Wala, faith without good works. Kanang pagduol nyo sa sakramento, it is a divine act. It is an act of humility. Huwag mo uni paglaom na to. Yan ang gubot ang atong palibot. Tungod kay atong mga leader way kumpisal. Atong mga kagawad, atong mga mayor, way mga kumpisal. Apil pong mga pare. Ato ko na. Wait, tinudan ay, Father. Ang gubuta. Because we anchor our hope on our own capacity or our own abilities. On our own position. Sa atong mga kaptangan, sa atong kasikat. Unang gubot kita. Anchor our hope on God's promise. Ug ningon po si Saint, pasensya na mo kay mukutlo jud ko mga church fathers. Ano man, kadang ilang gisulti, ilan na nang gipuy-an. Di na kinahanglan i-prove pa. Ningon si Saint John Chrysostom, God strengthens the one who does not escape the burden but faces it with faith. Di ba rin niya, tanan na itong mga pagsulay na angkon, makaligo na to. Kada mga problema ni mo, doon na dyan theological significance, spiritual significance, sa matag ko sa nato. Na ay mensahe ang Ginoo na. Mo nang ayaw mong takas, kung doon na mo yung mga burden, ayaw mong takas, ayaw mo atras. Come what may. Padayon ta. Yan naman, God strengthens the one who does not escape the burden, but faces it with faith. Strength comes from God by not running away our burden and continue while holding on to God. Anchor our hope to Him alone. Idaghan karon ni salig silang bahandi. Anytime makuha ng bahandi na to. Anytime ka ng imong natigom, kwao na sa Ginoo. Mapabilin na jud, ikaw, ug ang Ginoo. Unang karon ay pagsalig anang imong gihugtan. Labaw sa tanan, salig sa Ginoo lamang. Kung dubli ang atong pagsalig niya, dubli sad ang atong kadasig. Nya kung dubli ang atong kadasig, daghan kaayo ang makabi. Amen? Balikon ako ha. Kung dubli ang atong pagsalig sa iya, ha? Dubli sad ang atong kadasig. Ya kung dubli ang atong kadasig, daghan ang makabig. Amen? God is good! All the time! Nag-iya-iya man. Ang mga protestante kuno, ibaw mo? Kung magdaig sa Ginoo, sos, magreklamong silingan. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, Lord! Tuloy ko, nangaluya, nangaluya. Member sa Lions Club. Nangaluya, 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 Lord. Unat, atong daygon jud ang Ginoo kanunay, kinahanglan kita ng mga Katoliko, puno ta sa paglaom. Basta, i-anchor na to ang tanan ngadto sa iya, sa Ginoo. Munang nanginahanglan tagkusog. Kanus ana to makuha ang kusog sa Ginoo. Mangumpisal tang tanan. Apil ning nagwalik. We need the grace of God. Amen. Mao nang unique kay mga pari, giingnan sila, mga pari ha, pag nakaw ka mo sa tibuok kalibutan,
banhawa ninyo ang tanang patay. Uy, naitabo na wa? Uy, nakasabot mo na. Huwag ko makukit na pasal, kaya pare, nagbanhaw patay. Di man inya, panahon nga mangumpisal ka, sa ni mo nga bugat kaayo, nga mooy nakapatay sa imong espiritu. Meaning anang spiritual death, the absence of grace. Kung wa na kay receive sa sacrament, patay na ka. Karon katong nangumpisal ron, buhi na, nabanaw. Nag-uli ni mo sa inyo ha, imong bana, may kumpisal, yadag ko kay bangasa, niya mo tanday ni mo, ala, ni tanday ang patay. Yung pag-realize mo, utro mo po na ikang may kumpisal. O, sa di lang, patandaya na ng patay, utro bitaw po ding patay. Ang gitanday. Di ba, muna pasabot ni Kristo, banhawa ninyo ang mga patay. Every time mangumpisal ka, na banhaw ka, gikan sa kamatayon, tungod sa itong mga sa. Pakpakan na to ang mga pari. Nakugihan, mulingkod sa kumpisalan. Yan naman, maunay tubag sa sugo ni Kristo ngadto namo. Panglakaw ka mo, banhawa ninyo ang mga patay. Ya, musta naman mo? Buhay pa mo, patay. Huwag pa naman malingog, no? Makatingog din ang patay ka din. Tingwit naman. Una nga, kung atong i-anchor, ang atong paglaom sa grasya sa Ginoo, despite taghang-tag problema, gaan ra. Nga naman, gawas nga iyang pasanon, dili na ikaw lang usa mo pasan sa mong problema, ang Ginoo, ikaw pa jud ang iyang gipasan. Uy, pagkanindot ko eh. Bisag kabugat sa imong problema kung naa ang Ginoo, iimong gi-anchor ang imong paglaom ngadto niya, parte jung gaana. Ya kung ang Ginoo na to, sumitabo na to, ang gamay nga problema, pero tidyong bugata. Nakasuway na mo aron? Naguba ka tungod sa gamay nga problema. Ano, nagkaaway mo, may hantod ka rin usang sibanan namin. Way tingog sa kong asawa. Way tingog sa kong bana. Tungod lang sa gamay, nga hinungdan. Ganun dali ka masuko sa gamay nga rason, naatay gamay. Dali gamay nga sayop sa asawa, suko. Gamay nga sayop sa bana, suko. Gano? Naalagit tay gamay. We need the enlightenment from the grace of God. Kamo yung maglig-on, matag-usa na to. Dugang pa, unsa may symbolism sa eagle. Di ba, ningon diri sa pagbasa na to, sa Isaiah chapter 40, verse 31, they that hope in the Lord will renew their strength. They will soar as with the eagle's wings. Pura sila mga agila. Kato mga naglaom sa Ginoo, sama sila sa mga agila. They were soar high. So, pasabot ini. Atod pa sa mga Bible scholar, the eagle does not escape the windstorm. Ang mga agila ay, ang mga kusuking hangin, yun na. It rises because of it. Iyan ang sugato ng kusog kaing hangin. Di siya mulikay. Tungod na parte na yung taasa. Usa na itong mga problema. Atong mga burden. Atong mga challenges. Sakit sa tuhod. Sakit sa lubot. Sakit sa isang unsang sakit. Offer everything to the Lord. Abi ninyo, kanang inyong gibati nga sakit, kung inyo nang i-offer sa Ginoo, Lord, ay lang ko ayuha, Lord. Di na ka maaging purgatorio. Yan naman na. Temporal punishment na. Ining atong nahitabo ros Pilipinas na doon, ng perting kusog yung flood control. Tungod mo na to. Kinsa may nagpili sa mga leader, di rabal yung ka mo pili, guway kwarta. Tinawa dili.
Hindi, agwanta! Agwanta pa more! Kita'y nagpili, ana. Abi ninyo, karong sunod eleksyon, kung mag-antos lang ka, kung mag-sakripisyo, minaw ta sa simbahan, di ta mo dawal, hayahay patas pulis. Nga naman, nanay managan, bisag mo ikwarta mga nao. Pero, may tabo ba na? Pikat na tong tanan. Di ta mo tuo sa simbahan. Kung nang dito sa Valencia, gipangdakop na. Uy. 2 + 2, unom na sila. Kasi siya na mga, ako lang nagibuhat because of the love of God and the love of my country. Ito naman ito buto, ipapriso naman nato. Uy, sus, ako ragalin niliyok, samot tamang liyok na tanan. Ato na niya. Karong sunod eleksyon, ihatag na rin ako, kahit ito failan na yung kaso. Yan naman mo na sinugdanan sa grabe na korupsyon. Mudaog bisag di angay. Ay, tinood, dili. Wa ko mangaway, ha? Di ko ganahan mangaway, man. Ako lang yung buhato ng sakto. Bahala, nag-awayon ko. No? Unom na kabuok. Kasi inaot ko ang mga priso ng unom. Mga leader man eh. Hindi man kaka-direct des politiko. Kaning unom ka leader, kung di sila mo suka sa ilang politiko, silang unom mapriso. Ito na ni Scorpio. Kinaligunan di ay kay ang ato witness do na may personal knowledge pagdawat nila. Kanang blood control na mo'y personal knowledge. Ana? Wow. Na mo'y institutional. Wow. Dili mapriso gapon. Nakaroon, kung para ba upayo sa tuig ikas mayo, daan na. Gidakop na. Tulo na'y gidakop. Di ba moron? Wa? Tulo na'y gidakop. Sus, pagkanindot din, no? Kung manglihok kang tanan, hindi kisa na may ganahang leader mo. Distribute. Gila, ihatod niya ni Father Darwin na kumporta. Unom karon ang tulo mo na priso, pero ni piyansa, ilang piyansa nila? Kada usa ng 36,000. Total 108,000 pesos. Yan na pa may laing tulo. Dakunon pa. Father, patyon ka, Father. Ayaw mo kagoon. I am nothing. Misas, Father Darwin? I am nothing. Ayaw mo kagoon. Kaya mamatay po ni, mabanhaw man po. Kini radyo akong paglaong. Nagpatyon ka gumag. Wali ni mo na, Father, sa buoy. Buon. Ayaw mo panghila. Mabanhaw ko. Kaya nga akong gituhuan na banaw. Amen. Ayaw na mo kahadlok. Kaya mga tao nga nagpuyo sa kahadlok, di kaliho. Ang sige pong panghadlok, doon ay giilok. Asa man taan ang daputan. Huwag ko mangaway, ha? Ako lang yung gibuhat morally o legally. Iba mo sa gisultis judge. Na-amaze ko sa gisulti sa judge. Tingon siya, sa arraignment naman, nag-arraignment naman, gahapon pa. Tingon ang judge, kung daghan ang mutindog, sama niini, mahunong ang vote vying sa Bohol. Ready na mo? Hadlok lagi may matay, Father. Diba rin, ha? Ayaw mo kahadlok mamatay. Ang kadlukin ninyo nga di mo mamatay. Imagine ako nung di ka mga matay, maabot ang 200. Ang buol mo na nag-zombie. Nagkana kayo, zombie. Manimba, 200 years old. Unya, napay kateter nila. Sakto ra po ng mga matay ta. Kaya si Kristo, pila ba edad ni Kristo? 33. 41 naman ko. Ilapas na ko. Pwede na ni patyon. Kailan mo kagool kaya itong paglaom na ani Kristo. Eh kung di good ta, mutindog, bugnaw-bugnaw ta, init-init, may pa'y isuka ko ikaw. Asa ito na, basa ba, Dre? Pinadayang 3:15 ba? 3:14. Revelation chapter 3 verse 14. Ningon si Kristo, kung init-init ka,
Bugnaw, bugnaw. May pay, isuka ko ikaw. Unang, ngayon taog fortitude. Cardinal virtue na siya. Saan ang fortitude? Kaligon. Dili katalaw. Kay way talawan, makasulod sa gingharian sa Diyos. Revelation chapter 21 verse 8. Kay bawo mo sa debate na mo itong, nakakita mo itong debate na mo? Itong anting-antingan? Showdown ko numi? Sa showdown ka, Brother Darwin. Tinuod man ka. Nagisugo sa Ginoo, Brother Darwin. Nakasabot bakas Marcos 16:18. Nakatong gisugo sa Ginoo, dili madutlan sa bitin. Inigpaak, Brother Darwin, di madutlan sa bitin. Muinom og hilo, dili maunsa. Unsa man, Brother Darwin, karon magpapaak tag bitin. Manginom tag hilo. Tan-awo na to ni Ron. Ako sa giingnan, Brad, ang ganahan ka, pagsulok. Kaya di na mo ipasabot ni Kristo. Matod pa sa church fathers na to, ang Marcos 16:18, ang serpent kaya ipasabot diya, ang demonyo. Dili literal nga serpent. Yabot pasabot kung tuklawon siya, paakon sila, dili sila maunsa sa demonyo. Kaya napildi na sila ni Kristo. Kung hindi nakaangay madlok sa mga demonyo. Amen. Yung sa may pasabot anang hilo, na imnon, di maunsa, ang atong sala, maunay hilo, labaw pa na hilo. Muna pasabot, mangumpisan mo karon, nawadaan na mong hilo. Mangumpisan ta, before Christmas, wa na mo mukaon sa hilo. Ang sala day pasabot ana. Nya, nagtuom sa literal. Kung literal na nimong Biblia, Brad, namas Biblia. Nga, kung makasa imong mata, lugi na! Hindi, itong lugito na imong mata, literal na eh. Pwede na. Una nga, delikado, kung atong i-interpret ang Word of God literally, or personally, or privately. Unang, nabantay mo quote siya sa mga church fathers. Kaya naman, sila Jod ang nakasabot sa Biblia. Sila Jod ang nakasabot sa balaang kasulatan, dili ako. Unang, we have only one teacher and it is the church. Amen? Ang ato simbahan. Ito papakan ato simbahan. Unang, ang kitangan niya din ni Karon, siya rin siya ito paglaom, wala na ilain. Unang, dito ta ngay mahadlok. God is Emmanuel. Check ko lugas Emmanuel. God is with us. Nakoy, speaker, di ka Davao, nagtuukog isog kay, di ka Maguindanao. Yung si FD, Brad, ikaw ay speaker ng mga sa market preaching. Ikaw ay problema, Father. Di ka sa Mindanao. Pado mo sa dere, sa Bohol. Nya, pagkagabiin na, sa mga na yung kwarto, Brad, arga ba tawag dere? Nya mo na akong kwarto, Brad, tapad na ta. Sa mga, Father. Saan ka matawag, Father? Saan ka sa istro? Sige, Father. Kibaw mo, pag alas 2, sos, namukaw. Father! Sakit sa amin namukaw, ha? Yang hadlok siya ba? Father! Father! Yablihan ako. Uy, Brad, namata pag alas 12 na? Father, huwag mo katulog, Father. Tapi dyan ako hadlokan ito ba? Saan ni mga sasangyaw sa pums, Ginoo? Talawan man. Father, kanang imong guest room, Father. Ang CR. Nausan ni CR? Akong gi-close, Father, gilakan. Na-uplig ka le. Tsaka anong mahadlok maganganaan na noong kay kauban? Mahadlok ka kung wak kauban eh. Father, di ko katulog dito, Father. Maluoy ka, Father. Hindi mo ito, pakukma. Masa may kusog na ko, ani? Sige. Kay gusto di makakatubig to, dali. Ano lang ka sa kwarto na, may foam ng ubos. Sige, anak ka diha. Kabaw mo? Masutso na? Mag-ampos ta. Alingkod lang mo. Mag-ampos ta, gusto ka manamo, gusto ka mag-imay ka Maria, gusto ka ibang samahan, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, na nag-antos, pagpabayad sa silot sila mga sa
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be the name. The kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God is good! All the time! Sa to'y sumpay, dito na siya natog sa ako. Brad, foam, nakatog. Ibaw mo? Nindot kay sagtog. Kaya nindutan, hinanok kayo. Ibaw mo kisay wakatog? Ako. Di mo mangutan ng ano? Kusog kay muhagok. Kung may kayo kung sugot, may ari ka magtog. Ako na may wa. Ganong nindot siya to. Ganong grabe naman ka kalma siya. Wala siya panic. Wala siya panic attack. Ano man, conscious siya. Nakauban niya kato ang ordinaryong pari. Ang pari na pumawa kato. Hay. I-connect natin. God is with us. Dili ordinaryo ang kauban nato. Uban natong amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo every time manglakaw ta in the name of the Father. Ako lagi mo manguros? Ako manguros ng the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O saan mo na sa inyong ilong? Diyos inahan? Anang tulon ninyo ka? Tulon ninyo ka tulo, Kininduha, only sign, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Rich kay symbol ang simbahan. Kininduha, the two natures of Jesus, divine and human. Siya ang pagpangunos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Uba na to siya. Ano mahadlok pa man ta? Abi ninyo, during exorcism na ako, karong adlangwa, karong ato may simana kay Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo na ang atong exorcism. Ang mga yawa, mukurog yun. Nga naman, literal na nakig-uban ni mo ang Diyos. Literal. Una itong paglaho. Wa kabiyais sa Ginoo. Wala siya, hindi siya layo na to. Kanunay, gawas niya na, doon na pa kay guardian angel. Huwag ang paglao. Ano yung mga demonyo na to? Isunod-sunod. Kita na ba mong demonyo? Kita na mong demonyo? Tanaw mo siya yung tapat. Dito na demonyo. Kalukalike lang. No? Balik ko na ko Buo na ito paglaom, God is present in our midst. Nahibaw siya sa imong kaguon, nahibaw siya sa imong problema. Ang gusto lang niya, come to me. Come and see. Ari mo na ako, duol ka mo ka na ako. Kaya ang tanan ninyong problema, gaanon ko. Kaya mo nakakasabot si mong kagalingon? Plus, napayawa. Tinuod yan doon na yawa. Grabing away, grabing lalis. Karong buwan na, pinadaganan ni Adto, dahil sa kababay nga tulala. Sa problema ni, dito na mag-psychologist, dito na may father. Dyan? Wala siya kagalingong kalibutan. Nga pagtanaw na to sa history nila. Kung nandot kaayo, kita tanan ma-deliverance. Ako, kaya nagabiin mo kung mag-deliverance, kung kumatog. Yan naman. Naay yawa palibot na to. Mutuo kag sa dili. I-disturb ka niya. Labi na atong memory, atong imagination, atong psychological dimension, anak ta niya targito. Despite sa daghan kay mga blessing, ato sila, bugtong anak nilang babae. Ganahan na magpakamatay, tulala na. Imo mo, dito mo na sila albularyo. Dito sila albularyo. Unya, the more problematic ka, i-amplify ang natural pain mo, natural
loneliness, depression, anger, basta na yung mga occult spirits na to, iyan nang i-amplify. Kung matinga mo, ano naghikog man to? Nakagamay sa iyang problema. Di ba? Ano man iyang i-amplify? Kung grabe ni mong kaguol, grabe na yung panic attack, grabe ni mong kasubo. Mag-isod na ka. Boto niya tabo nila. Itong babae. Tulala na. Ano? Musta mong kaday? Okay ka kaday? Iba mo, pag-renounce nila, nagkurug-kurug ang iyang anak. They receive the sacrament of confession, the grace of God, the grace of purification, the grace of sanctification, the sacrament of reconciliation. Silang tulo. Iba mo, nibalik siya itong miaging Domingo, nagdako kayong electric fan. Father, imo na, kay sikag paningot, ano man nakapasar nilang anak. Very positive na yung anak. Nunya, ang iyang huna-huna, kung na kaayo, positive na kaayo, ang iyang adlaw, productive na kaayo, nanuman, gi-renounce nila ang mga occult spirits nga ilang giduulan. Dapat itong mga lulo nga grabe kayo, itanan, hindi ta exempted. Kunya, naakoy bag-o nga pasyente, pari mismo. Nawadaan siya paglaon. 20 years old na siya sa pagkapari. But then, na-process na ko sa mga psychologists. Huwag may lami. Maumang gahapon. Sabta nag-interview ko niya, dito na natural father. Kaya dito nung psychological, medical processing, dihatag naman niyo. 20 years, ha? Kunya, iba mo, huwag ka wasis pagkapari. Sabi na. Discouragement. Kuni ang 4 Ds of demons against us. Yang mo create siya false perception. Yang mag-create siya sa ato ag false perception. 4 Ds. Una, deception. Ikaduha, division. Ikatulo, diversion. I-divert ka. Active ka ni, wala ka. Sa choir, active ka sa choir, mag-upa man. Mag-upa ka ng member sa minister, la. Bisag na human nag-serve, nag-uniform ka po. Pag uli nila sa balay, nanghugas o plato, nag-uniform ka po. Ecstasy moment. Na-diverted naman. Ano pakita? Sa una nga, pag-upang minister, inig-serve, sos, di dyan banagad. Inig-pasos, di dyan lingkit. No? Inigkanta lagi, Our Father, sos, di ka tiwas, magkilak man. Our Father. Lord, ganun karoon pa pagkunin mong minister. Magkandot yan Tanawa ko mga kauban. Wow, nagiputi. Wow, mga anghel. Wow, mga anghel. Ecstasy moment. Yung kaduga yan, yung kung mga anghel yung mga tuhanan Sa una, inig-pray, Our Father, kahila ko, hindi ka tiwas. Our Father. Karon, na diverted naman. Ang kanta ka po, Our Father. Our Father in heaven. Wait, mo utang. Holy be your... Ingon pa sa Bernice. Your kingdom come. The version na kaupat nga di is discouragement against hope. Ano ilami ako kinabuhi? O itong pari. Di ba ninihapon ng gisulti nyo, pari ni. Kung ang pari giharas, samot na ta. Samot na ning nagwalay. Apel ning nagwalay. Why exempted na to? Na time na dry kayo ta. Huwag mo ito naitabo sa kong pari. Father, gusto na kong mahimong parokyano lang. Sabi no?
Sa itabo, pag-upan niya itong April, ko nga, Father, dili na natural. It is beyond natural, Father. Father, musugot ba ka? Kini-open man siya sa kuha. Sugot ba ka nga ako kang i-deliverance? Sige, Father. Mangumpisal ka daan. Mangumpisal na ko siya. Dito mi sa seminaryo, naghimuan na sa chapel sa seminaryo. Then nag-retreat pa ng mga pare. Kaya kami po rito, nangumpisal siya. Kanya ako siyang gi-prayeran sa prayer of the church, the prayer of deliverance. Pag-pray na ko, ikalit pa naghilak. Ang hilak mga Father. Sa dinan ni Maayo, pagtanaw na ko sa mata, perting puti ang duha niya ka mata, perting yung puti Di ba na pare nga naghikog, bago lang. Unang, si Judas naghikog po. Apostolis na to. O bispo to. Equivalent of bishop. Si Judas. Una nga, nindot kaayo, yakitang tanan mag-renounce. Bless kita, there is a diocese, kinatay center. Why bayad ang renouncement dito? Pangatto mo. Makatabang kayo. Kung kining mong pari, ako siginan, Father, dili ni right place. Ito tag right place. Ako sa gidasa o sa kalugar na akong kauban, kung Father, nag-react man ka. Mao din grabe ang imong depression. Na kay natural depression, pero ma-amplify, mo-intensify. Ibaw na ibuhat sa iyo. Ibaw mo, pag solemn renouncement na to, pag solemn exorcism na to, niya, naglingkod siya, mao ni plastic chair, lingkod siya. Ibaw mo, perting daghanang yawa sud sa iyang lawas. Kung celebrate nagmisa, magpakumpisala. Grabe kanang depression nga, grabe kayo, di na nimo masabtan, di na dyan siya natural, dito na mo psychology. Grabe di mo sud ang counseling nimo. Sa-usaog counseling. Ang dagway, datong gamot. Sa-usaon nimo, may, di kapon mo to. Yan naman, doon na occult spirits. So pag-interview na ko, pero tinaganang demonyo man sud sa iyang lawas. Pare. Naka-diocese of Tagbilaran. Akong gisultian po ang usa ka pare. Isang, ako ka, ha? Ako kay ba? At ito na may bawaan sa prayer of the church. Ya, kumusta ang pare ron? Naluoy sa Ginoo, very positive, full of hope. His hope is anchored on God. At pakpakan ang Ginoo. God is good! God is good! Grabe! All the time! Atong pakpakan ang atong Ginoo. Naiduon ako dito. Ibang mo, maglisod na siya lakaw. Tako kaiyang tiyan from Buena Vista. Kinidagan man pa sa eleksyon. Barangay election. O giingnan siya siyang kontra daw. Yan ay may tabo ni mo. Nidako ang iyang itlog, abot sa tuhod. Kunya, hindi man ting kuanto kayo, lakaw, ako ka-entertain. Kabalitaan na lang ako. Ginaan siya sa ospital. Niya, di man siya katoliko. Bilib lang po ko sa ilang, kinibit ang siya mawadig paglaom ang iyang asawa. Love, sig panawag sa kong mga kauban, halas tanang kauban ang ibang tawagan. Grabe yun, di malibara na. Maadyon mawadig paglaom. Napugos kong adto. Pag-adto na ko dito. Naghigda na. Maglisod na siya lihok sa iyang duha ka kamot. Maglisod na siya lihok sa iyang mga tiil. Ang dakong misteryo mo na adto ko, kay way finding sa doktor. Ningon ang iyang asawa, Father, tanawa, Father, dako iyang tiyan. Ang iya pong itlog, Father. Ano ang itlog ra mo po ni dako? Okay, bawa na. Ako pangutan. Yabot yung itlog dito. Pangutan ako. Ano pangutan ako?
Diba mo, pagsud na ko dito, ang iyang oxygen, grabe, taas na kaayo. O, tanaw na ko, apit pa dyan ba matay? Diba mo, nagdako sa, kanang ato i-bless ron, simple ka ng tubig, simple ka ng oil, salt, simple ka na, after blessing, din na siya, ordinary. Pag ato ko, sod ko, sa ward, maupoy pag-ground sa mga, doktor, diba pa dyan kabo? Pag human ako, ipakumpisan ako, kay mubalik pa siya katoliko. Bisan na ako, ihilog, niyang ipakalawat, ibalik naman siya katoliko. Wapan ako ipakalawat, ipawahin akong pakalawat. Nitabo kay Matthew na God. So, wala dyan na requirements. Matthew na God. So, pag human, before na ko ipakalawat, akong sabligan ang holy water, ang iyang katre. Kaya mag-seal man ko before ko mag-deliverance. Mag-deliverance ko niya. Di ba, pag-deliverance na ko, walo ka demonyo sod. Walo ka demonyo sod. Iyang paadag ko na kaayo. Yung tibok, why finding sa pastilan, kay poses man di ay. Tungod sa daghan, kay albularyo ginaulan. Yung mga doktor, na grounds, nisinggit man. Nga naman. Sus, ang mga doktor. Pasok ito, pingon ni. Tell me, how many are you? We are 8, Darwin. Dugay namin siyang lawas, Darwin. Nagpaila-ila pa, ang mga kulukoy. Silangan, nasilangan. Walo sila ka-demonyo, so nihunong ko kay white man. Pagtanaw na baspultahan. Sos, ang mga marites. Hastang mga pasyente nagdaan, nag-distress. Nagkala naman tao. Because yung mga inising kita, baboy bitang gihaw. Ya grabe kay, kaya bitang pagtuo, awa sila mawadig paglaong, ang iyang asawa dyan. Kumusta na karon? Nihiyos na ang iyang itlog. Nihiyos na ang iyang tiyan. Pakpakan na ito ang gido. Kung karon sila, ang banal niya, itimamot mo na, kitawag barang. Tinuod, dyan na barang. Yakin unang akong i-encourage yun ng mga pari, yang gahom ni Kristo na ang tanan mga pari, naas tanang pari, dili lang ni Father Darwin. Hindi po mga pastor, wala ni authority. Pero believe po ko kay doon ay confidence. Ang mga pari po, tunay authority. Why confidence? Kung saan mag-resapol lang kakata. Mas maayo pa ni mga pastor nga bisag why authority, confident kayo. Tinoon nila. Walang ningon si Kristo, pasagdi, ang mga nagbuhat, naghingilig yawa sa kungan, bisag di kauban na to, kaya ang dili batok na to, dapig na to. Very inspiring ba yan, ha? Di man niya, nakahingilin ganig yawa tong tuas gawas. Samot na ta, nga ni asol! Madasi ka na. Unang ayaw mo kahadlok siya, nga naman, ang mga yawa day ganahan sa mga hadlukan. Kaya ang mga yawa, hadlukan mampod. Santiago 2:19, nagtuo ka ba nga dunay Diyos? Maayo, ang yawa usab nagtuo ni Ana o nagpangurog sa kahadlok. Amen? Na may hadlukan dire? Liwat mo si yawa. Pero ang liwan ka. Activate your faith, not your fear. Unang ka ng mga sacramentals bitaw? Sos, daghan na kaayong mga occultista. Wa ma-convince, kaya pwede masukuan nila nako ron. Kita mo itong antingero, sukukay sila. Nga naman, nawadaan sila customer. Usan na niini, akong guard. Yan ang guard na to, sa center, interviewhan na ninyo. Di na madutlag bala. O kanang iyang orasyon, dugay na 22 years na siya, na siya atigiro, 5 years nga albularyo, sukay siya sa kuha. Deep-seated iyang hatred sa kuha. Diba mo? Kano siya na-convince? Dili sa katikisim sa simbahan. Kano siya na-convince? Tungod ng huli ang exercise oil.
napaso siya. Napapakan ng Ginoo. Imagine napusilan na siya, ang duha niya kabala, natagak lang ng duha kabala. Unang convince siya, mo nakaluwas niya ang orasyon, unang suko kaysa sa kuha. Pero kaya ba mo, napasok siya sa holy and exercise oil. Yung siya, init! Tingnan po niya ba na, masawa, napasok lagi ka. Di lagi yun na sa inuunang imo, ha? Saan mo kagutang na ko? Imna. Di mo ko na init? Giinom po niya? So, dito na. Ang mga demonyo, so siyang lawas ni sulti. Muni, ang sulti siya ang mga anak. Diba ka, Father? Nag-in-English si Papa. Yan, di man dyan na mag-in-English. Ningon ang mga demonyo, please, never bring us to Darwin. Please, be polite kayo. Napay, please. Diba mo, pag atubang na mo, yung gida, tanan na yung orasyon, very religious ang mga object, kaya makasantos, master of deception, yun ang yawa. Pag ato nila sa office, pagkita na mo, hagba din siya sa tubangan, nagkurug-kurug. Kaya mga demonyo nga naghatag niya kahom, nagprotektar niya, ni angko na sa tibuok niyang pagkatao. Kaya nag-enjoy ka sa kong kahom, dili na libre, na anay bayad. Yakaloy is Ginoo, kunin nyo ng pusilon ron, madutla na na. Nawalan na, orasyon, ayun yung pusila. So, atong security guard sa center, una nga, katong pari, nga nawad at paglaom, katong dating daan, may gani kawa siya mawadig paglaom, ang iyang asawa. No. Anchor your hope on God alone, especially to His promise. Kaya sa Isaiah chapter 43, verse 26, ningon si Prophet Isaiah, put God in remembrance to His promise. Aliko na ka? Put God in remembrance to His promise. Nag-pray gali ninyo, Lord, you said. Lord, you said. Lord, you said. Ngay, ako nabasahan tinon ng istorya, pila na sila katuig, nag-uban, jud sila, anak. Yakin ni Isaiah 43:26, put God in remembrance to His promise. Ano man, let us anchor our hope on God's promises. Kaya ang promise sa Ginoo, di yun na mapakyas. Ang promise sa tao, pakyas na. Pila na sila katuig, way anak. Di ba mo silang gipray? Na sila, you said prayer. Biyo kayo, you said prayer. Lord, you said, go to the world and multiply. Sabi nung kag-multiply, aniwa, magpayo sa. Lord, you said. Lord, you said. Ilang ikutlo na kinabitang, doon ay usa ka, sasama na, doon ay usa ka, babaeng dili manganak, pero nanganak siya 7. Lord, you said. Lord, you said. Pero pila ka tuig, doon tuig mo tong Lord, you said, wak mong gapon ay. Lord, you said, pangayo ka kamo kay kamo tagaan, pangita ka kamo kay kamo makakaplag, panugtok kamo kay kamo ablihan. Lord, you said. Lord, you said. Ibaw mo? Pagsunod adlaw, nabuntis rin yun siya. Kaluwa pa. So, put God in remembrance to His promise. Kaluwa pa. Ingon siya, Lord, you never said, but you did. Wa lang ka musulti. Emo John na gibuhat. Lord, you said. Lord, you said. Amen. Isaiah chapter 43 verse 26, put God in remembrance to His promise. Nga naman, let us anchor our hope to God's words, to His promises, to His covenant. Kung sa magisulti ni Moses diri, ningon si Moses sa Bible.
Ningon si Moses and his servant, you promised to Abraham, you said, sa imong mga saad nga to ni Abraham, Lord, you said, og natuman jud na ang promise niya sa itong panahon karon, muabot ang iyang anak nga mao'y source sa atong paglahom. One time, ako ginan si Papa, nasuya man ko sa akong mga kadula. Nasuya jud ko. Di na sila bike. Ako okay bike. Nangayo kong Papa. Pwedeng palitin ko bike ba? Yun si Papa, dong. Ako sweldo, igo radyod ninyo. Di na ko kaya mo palit og bike. Pero dong, niingon man ang Ginoo, pangayo kamo, kay kamo, atagan. Ingna lang daw, Lord, you said. Lord, you said. Yung magrosaryo man pud ka. No? Kung ang inahan na pud may muhangyo sa iyang inahan, iunsir man mi kabuok. Si Papa mudarog buntag, overtime po gabi. Abot mig unse. Kunang igo ra jud pagkaon na mo, allowance na mo, bilib lang kong mama kay, imagine na ka, unse ko ba? Pero buhi. Kung tinamura na mo namatay, ay doon ay sakit. So, mo tayo kung kanunay gipangayo, Lord, you said, Wingos Papa, adong, ako'y kwarta dong, pero nakaginuo dong. Ito sa Papas, sa buhi pa, kung man namatay sa Papa itong October, sa buhi pa sa Papa, sa Batanon, kagbay pa mi, kanunay siya magkatikayos na mo. No, dyan na iyang kuhan, kung doon na may pangayon sa Ginoo, kaya wak man siya ihatag. At tulog pangayon. God is a great provider. Lord, dingon ka. No, pangayo ka mo. Ang gihatag doon ni Papa na ko, hope. Ya, wak man siya ihatag. Siya, piki dyan dong. Piki dyan. Niya pila istorya mga isuon, sino kong pangayo sa balabarin, wak dyan buhatag. Siya pa, wak man lagi buhatag. Sa pangayo lang pangayo dyan dong. Pangayo lang yun. Kada adlaw man mag-rosaryo na, rosaryo, pangayo. Pag uli na ko, high school, 2 years or 3 years after, dito nga ako, kay day dindot, kay bike, das gawas sa mong balay. Ko, ma, hindi daw ning bike ka naman. Kisa ning bike, ma? Imo na? Ha? Ako ni? Ingon mo, wak mo'y kwarta. Wak man na mo palita. Nadiin man mo ani. Brand new jud nga bike. Ang akong na dawat. Yan no? Si Lulu di ay. Kinaman mi itong FCB. Yan FCB bito. Yan ang rapol-rapol. Si man may kuan, savings. Si Lulu di ay. Gibutang ako ngan sa rapol drop. Ang nabunutan, ang first prize. Nga pinakanindot nga bike. Brand new job. Iko, Lord, you never said, but you did. Tupakpakan. Ay, diba? Kung kita nga niya din ni karon, anchor our hope on Him alone. Anchor our trust on Him alone because He is unchanging. He is eternal. He is forever. Amen? Una nga, why rason? We have million of reasons to celebrate and to praise God. God, adlaw, Lord, salamat, Lord. Be excited every day. Ano man, di ta mapasalamaton. Daghan na to, wala magpasalamat. Be grateful. Maning lima, be grateful. Gratefulness. Kada mata ni mos buntag, pasalamat yun. Di mo na nakapasalamat. Nalipang ba mo ganun na buntag? Nakalipang ba mo? Pasalamat. Yung kidako kaya kasave ko. Sapi na sa doktor, di takalibang. Simple na, di ba? Nakalibang ta. Nakamata ta. Karon buhi ta karon. Taghan tagrason nga dapat pasalamat ta sa Ginoo. Amen? Gratefulness. Kung grateful ta kada adlaw, excited ka kada adlaw. Unay kadua, excitement. Say may tabo na to, kung di ta mapasalamaton, sira kag saway si mong bana, sira kag saway si mong asawa, sira kag saway si mong mga apo, sige kag saway.
di ka grateful. Be grateful. Ikaduha, di ba nini, you never lose your excitement every day. Ikatulo, you increase your self-confidence. Yan naman, grateful ka. Nya, excited, kada adlaw. Ikatulo, mo increase imong self-confidence. Ikaupat, mo increase imong self-esteem. Ang pagsalig na to sa tukugalingon, mo dubli. Kunya ikalima, 5-second rule. Saan yung 5-second rule? Productive ka tibok adlaw sa imo ng buhaton. Nigmata na ko sa buntag, luhod ko dayon. Nigmata ni mo, ihap din ka. 1, 2, 3, 4, 5. Nagluhod na ka. Oh, ampo na ka. Salamat ka sa Ginoo. Kuman ni mo ampo. 1, 2, 3, 4, 5. Magbasa ko sa first reading, Salmo o sa Gospel. Kuman ni mo, anak. 1, 2, 3, 4, 5. Maligo ko. Naligo ka. Kuman akong ligo. 1, 2, 3, 4, 5. Malibang ko. Kalibang ka, no? Kuman akong kalibang. Ihap na po ka. 1. Masay natabo na to. Nag-ubak ang atong adlaw because of our gadgets. Video games, Facebook, YouTube. Start your day with God, not with gadgets. 5-second rule. Kuman ni mo kalibang. 1, 2, 3, 4, 5. Maglungag ko. Maglungag ka dito. Kuman akong lungag. 1, 2, 3, 4, 5. Mukaon ko. Ay, sa pag-cellphone, kaon na siya. I-enjoy mong kaon. Pumani mong kaon. 1, 2, 3, 4, 5. Manghugas ko. Hugas di ka. Humani mong hugas. 1, 2, 3, 4, 5. Wala time na. Padung na ko sa tao. 5-second rule. Di ba nini, productive ka tibok adlaw? Yan naman, you are grateful, and then you are grateful, you are excited, you are full of hope. Because you anchor your day to God alone. Amen? Masa tayo na? Gratefulness. Ikaduha, don't lose your excitement. Be excited. Nigmata ni mo sa buntag. Wow, kagwapo sa kong bana. Oh, tutukir yun na inyong bana. Yan ang maglaig tutok. Kanang inyong asawa, tutukir na yun. Ay na magtanaw sa laing paa. Kanang yung paa sa inyong asawa. Bahala nagluod. Makalangit man. No? Altok kas di luod. Maka-imperno man. Una, excitement. Mo increase imong self-confidence, self-esteem, 5-second rule. Simple na. Choy na inyo. Di ba? Kung sa'yo tabo na to, nahurot ang atong oras sa Facebook. Nahurot ang atong oras sa pag-scroll sa YouTube. Alas 9 naman di ay. No. Lalit na pala sa utsura ba mo? Kuba ta. Wala nga, i-distinguish na to ang atong buluhaton from important to not important. Ayaw jud ninyo isakripisyo inyong oras sa non-important thing. Kaya nakahurot sa tong oras ang mga non-important things. Kailan ka ni Kuan Marie, no? Ato to silingan bangal buko ng ano. Sabi daw. Ay ba na sa issue? Mga maritis, nakahurot inyong oras. Not important thing. Not urgent. Ilista dyan mo ang important things karong buntag. Kung imong ilista ang important thing, di ba nini ayaw isakripisyo ang mga important thing sa imong non-important things. Because not important things, not urgent. Pero all important things are urgent. Amen? God is good! All the time! Pagpapakal ng Ginoo. Nakikanta, i-share ninyo ha? Ito yung theme song.
I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Ano ito, team song, ha? Atong balikon ko sa. Let's sing together again. 1, 2, 3, go! Together. Balikon ko together na, no? Together again naman, no? Nakamemorize mo? 1, 2, 3, go! I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. God is here with us. No? Walang pakpakan ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Uban na to ang Ginoo. From Thursday to Sunday, kita tanan, ako may invite, tanan yung pamilya, na confession dito, labi na mga kaprepare food mo, nga ilista yung mga parang, sahi ka na bilang magtapad mo sa pare, namawa mo ka, labi na naibog ka sa pare. Kira lang, busuat na. No? Kunya, inikumpisahan ninyo, dahil to the point po, napoy ba mangumpisal, dili lang sa silang bana. Mga Fader, akong bana, Fader, walang hubog, Fader. Isunod ko yung bana, ingon po yung bana. Fader, akong asawa, Fader, maritis kayo, Fader. Nagkasano pa rin. Naglipat na tayo eh. Muna nga, direct to the point inyong mga Thursday, Friday, Saturday, Sunday, open at the office. Pero pinaka-the best, i-allocate ninyong usa ka adlaw, dadaan yung tibok pamilya, nga naman, kinahanglan mo renounce ta. Sama sa pari, nga positive na kay karon, sama atong dating daan, na very positive, full excitement na everyday. Nag-alagad na sila sa simbahan, nag-alagad na sila. Yan naman, ilang gi-renounce sa mga occult involvement sa atong mga lulo, sa mga lulo. Tinoo, dili. Kaliwat may tandaguhoy. Ang taga-Cebu po, kaliwat ni Lapu-Lapu-Rak. Daguhoy bugi. Magkatali ni Maksulpan. Kinahanglan ta mo renounce. Kunya, ang atong gagmay nga mga depression, dili na ma-amplify. Ganun man nag-renounce man ta. No? Atong usang adlaw na taga-Davao. Ang taga-Davao, yung siya nga, Father, na ako'y gift of healing. Naghikap na ko, Father, maayo dyan na. Yan na may nang react, well, nag-misa may. Isa, adik ko ma-react. Confident kay ko ma-react. Na po siya gift of vision, no? Taga-Davao. Pero natin siyang i-process, kaya kan kayong demonyo suot siyang lawas. Tsaka yung gigong to sa Ginoong ko dyan. Nagdagahan na ba kayo kung nakwalta atong kay matag man. Perti, react niya. Kung masuko siya, grabe kayo. Moro na gift of healing, nga ganahan maghiko. Kaluis Ginoo ato siyang i-process karon. Unya kato yung kamot buto nga na gift of healing, in-exercise na ko, wife ko, so, di kalihok. During exorcism, sa Father, di dyan mo lihok. Di dyan kalihok. Yung katong mga di-exercise na dito nga, conscious na sila. Paimno na ko sa 2 species. Ihatag na ko ang 2 species, body and blood. Kaya mo, pag painom na ko sa blood of Christ, hugno siya. No? Hugno. Di siya kasabot sa iyang lawas. Huwag nagtuo siya. Yung iyang gift of healing, gikan sa Ginoo. Kung natong i-process ron, kaya bag-uman. Napagi kag Hong Kong, atong yung semana. Ang iyang sakit for 30 years. Dami yan. Kining maong pasyente na interview na to, for 30 years, nawatan na yung paglaom. Kanunay na siya mo attempt og hikog. Asawa. Doon na siya usa ka anak. Kasi kuyog sila man. Hindi ka pag Hong Kong. Naabot ito sulila. Kumusta na siya ron? Pag-exercise na to kay di natural yung sakit. Suka. Grabing suka. Yan ang ngurog. Unya. Kumusta siya? Dawat siya sa sacrament. Kumpisal. Completely healed siya ni uli nanto sa Hong Kong.
Grabe yan ko ano, way pag-urig paglaom ba? Yang itong paglaom na sa sakrament. All priests are healers. Kung nahibaw lang ang mga kaparian, daghan ang mag-aagaw pa yan, pinaagi lang ni Kristo. Pinaagi. Mo nang daghang pari dito, na itulo ka pari, upat ka pari, magpakumpisa lang, para tumuad to dito, dili magmahay, makadawat sa sakramento. Yan naman ang sakramento, mo na kamot ni Kristo. Amen? May mga lula na ito dito, doy, nagsumpod na. Naas, Father Darwin, doy. Diyan na, wala, close room lang. So si tuyo din yun lang, magpahikap mi, doy. Ignore bro ko mga kauban, papas, Father Darwin, kami lang hikap lang. Di ba niya, when you go to the sacrament, the hands of Jesus are touching you, not the hand of the priest. Because it is instituted by Christ, not by the church. The seven, idrawing na rin ni Padre, na ibunyag, na First Communion, ni confirmation, kasal, ordination, kumpisal, hilog, 7 sacraments. Katapusan, di babae ni Duul na ko, dito sa Minglanilla, nag-wheelchair, stage 4 cancer. Luya na kaayo. Kinaluyahan. Pero, naminaw gapon. Pero sa nito po, wak may ko'y hilig. Iwa lagi power si Father Darwin. Ang power ni Father Darwin, kili-kili power na dyan. Tuo na mo parang madali. Ako kasi ang giingnan nga, duol si mong pare, receive the sacrament. Renounce tanang mga haba. Renounce tanan. Pag-deliverance mo, katong ka Father Sikia, gamita to ninyo. Di ba, wala man sila kasal? Wala man sila kwarta. Nga, major operation, gikinahanglan niya. Nag-renounce sila, nagpakasal siya. O niya, bila istorya mga igsuon, ang pari na taga dito mo ini-interview niya, completely healed siya. Kaya ang sakit pili dahil purely natural. Hangtod karon buhi pa. Atong bakbakan ng sakramento ni Kristo. God is good! God is good! All the time! Atong bakbakan ng atong Ginoo sa mga Ginoo. Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Muna inikulit na ko, I hope puno na ta sa paglaom. Kita ang instrumento sa paglaom ni Kristo. Samtang ani apata ni ining kalibutan na. Pero kung doon na pa kayo mga occult spirits, ang imong dagway, dili paglaom, dagom. Amen. Unang bisa kung saon ni mo. Kaya nga naman, doon na pa may occult spirits naka-attach sa ato lawas. Ug ako mismo ay witness ko, ana. From Thursday to Sunday, 12 na po ang akong i-exercise. Unang, pasalamat kong Archbishop Abet, gi-appoint ko niya tuar ako dito. Anak ko matug sa Lila, kumbento. Pero adto ko kanunay, gikas buntag hantod na sa gabi. Kung nag-uli na ko, pasalamat po ko, kay doon na ni mga pare mo tabang nako. Sa una, ako rin yung usa. Imagine na ka 200 katao, yung entertain. Karon tuloy Ginoo na naman tayo, daghang pare, daghang deliverance ministers, nakatabang nako. Sa una, ako tanan, 150, 200, tagsa-tagsa na sa una. Ibaw mo, sinitabo nako, ako'y pagkumpisal, ako'y mag-deliverance, ako'y mag-exercise. Sus, natug ko siya. Ni mata ko. Nag-CR ko, dito ko nakatog na collapse ko tungod sa kapoy. Pero salamat ko karon kay mga pari, tabang na nako na mga pari mo adto dito. So focus na ko sa solemn exorcism katong gipang barang, katong mga why finding sa doktor. Kung duda mo, una na kay office. Kunya kung duda pud mo kailang pari nga ganahan magpa-train, adto dito. Ito is schedule. Ato silang tudluan. Nanuman daghan tang matabangan. Ug daghan sang mabalik sa dughan sa sabakan sa tulangitong amahan. Amen? Inawat ko, na karong gabi una, sugod karon dublihon na nato ato pagsalig. Kung dubli ato pagsalig, dubli sa dato kadasig. Kung dubli ato kadasig, daghan ang makabig. Amen? I'm here because you're here.
Because we are here. Because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Yahuman anak mga isuon, may power mo dito sa office, tatay nanay. Di man inin ninyo, pwede mo mag-deliverance sa inyong balay. Pwede mo mag-deliverance sa inyong mga anak na nasakit. Or family member. Kaya mo dito mong pag ula ko na itong Amerika, pag adton mo San Diego, na tibuok pamilya, grabe ang ilang kalipay because they are empowered through social media. Iba mo, nasakit dahil yan, bana, kaya nasakitan ang tiyan. So nagtawag sila 911. Sakit kaya ang tiyan. So may nitabo, may gani, kaya nagpa-bless sila, online blessing. Yung natuitok bitaw, anak sila pupalit sila oil, ato pang lang nila sa TV. Yan nakapalit po sila online nga, libro ni Father Sikia. Dito na sila sa ospital. Grabe ka pong sakit ang iyang tiyan. Why findings sa doktor? Yan empowerment sila through catechism. Nauli na lang siya, grabe ka pong sakit ang iyang asawa, ng umpisa cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals, human anak, gideliverance niyang bana, wap pa mahuman og deliverance sig sukag laway. Kaplas siya nag-oil, wap pa mamang deliverance, completely healed ang iyang bana. Why findings sa doktor? Advanced na ba ang San Diego, ha? Advanced na. Pero, wag kaayo. Pero, di pa natural yung sakit. Basta natural ito sakit, we need doctors. Gusto? Kung natural ito sakit, nasa nito, we need doctors. Unya, di ba diha, naulian, unang nisugat sila nako, kaya ako ipaibaw ninyo, dili ako ang nag-deliverance niya. Ang iya mismong asawa. Yan naman, pwede mo makaayos sa sakit sa inyong anak. Basta, even natural, pwede niya gamiton because you will be delivered from different illness because you pray the prayer of the church. Pero di ka na sakit maayo, ha? We need doctors. Yung mga natural nga sakit, kinahanglan nag-natural medicine. Kailangan yun ng scientific nga mga tambal. Amen? So karon, akong i-bless ang inyong mga religious items. Anak na mo sa inyong gilingkuran. Ang inyong asin. Yung saan nyo pagkuhan sa asin. Ang unang nigamit sa asin, biblical na ha? Ang unang nigamit sa asin, si Prophet Eliseo. 2 Kings chapter 2 verse 19. Against curses na siya. Katong sapa, gi-curse, dagang nanginom, nasakit o namatay. May ganin na si Prophet Eliseo, nag-bless siya asin, o iyang gi-sprinkle ang blessed niya nga asin, na nga ayo. O naulian ang tubig. Dikan sa contamination. So, ang holy and exercise salt, pwede butang ninyo sa four corners sa inyong balay. Pwede po ninyo, kung mag-deliverance mo sa inyong balay, ang pari may mo bless sa inyong balay, kung ang pari di mo deliverance, kamoy mo deliverance sa inyong balay, kung grabe dyan ang kasamok, the more mo mag-deliverance, straight ninyo i-deliverance 7 days. Kaya Father Sikia, ito naman sa Kirilis Cathedral, nagbaligya, na diha, ang prayer of deliverance. Ang holy and exercise water, sprinkle ninyo before mo matog. Ang inyong mga anak, kada kwarto, mag-sprinkle sila, kay matorture ang mga yawa, kung naaman, infested man ang ilang kwarto. Na hinahinay, ma-enlighten ang mga bata, kaya ano man, wakay Espiritu Tuto. Ang puli ang Espiritu Santo man, kaya nag-ampo naman ang mga bata. Okay? Kanya ang holy and exercise oil, i-cross inyong mga senses. Kanya kung init gani, mo nang ato mo sa office, kay process mo na mo. Pero naghikap ninyo ron ha, sa oil, ay silang nyo hikap pa, ito na lang sa inyo ha. Naman, dugay taan na. So now to bless ang inyong asin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of salt. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of God, salt, a first day of evil, by the living God, by the true God, and by the holy God.
by the God who ordered they, truly says the prophet, to be cast into water, to cure its untruthfulness. Be now purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul, to all who use them. In whatever place thou art sprinkled, may phantasm and wickedness, and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and the world by far. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that thou would dine of goodness, to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and the soul from evil spirit through Christ our Lord. Tanan yung salt, holy and exorcised salt, because of the ritual of the church. Ito pakpakan to simbahan. No? During exorcism, kadang holy and exorcised salt, init kaina sa mga possess. Initan kung mga nagsuspect mo nga possess, pwede na nyo i-share nyo mga sacramentals. Makadiagnose na init mo. Eh kung nagpabambuang na, what effect ang holy and exorcised water? Ano effect ang holy and exorcised oil? Hindi yung galing nila, pasok me, init kayo. Ano na siya? No? Sunod na ito, i-bless ang inyong tubig. You creature of God, water, I purge thee of evil, in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that thou mayest be water fit to praises against the envious foe. Mayest be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the selfsame Jesus Christ our Lord, who shall come to judge the living and the dead, and the world by far. O God, who firm and salvation, those listens wondrous mysteries, with the efficacious sign of water, hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element, which you consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be cleansed and delivered from harm. It has homes enjoy a spirit of goodness, an air of peace, freed from painful and needy snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that worldly aim be banished, so that they may possess the well-being they seek, and calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang sagulin niyong salt, ang tubig ninyo. The Lord be with you. Author of invincible strength, and King of incomparable in power, ever the gloriously triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of the living enemy, who cannot be put down hostile influences. Prostrate and fearsome will beseech thee, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the Jewish witness. Wherever it is sprinkled in your name, may the vilest infection cease. Venomous serve would have been afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Tanan yung tubig, holy and exorcised water. Ang atong tubig no sa mga simbahan, holy water lang. Pero kung i-follow ni sa pare, tanang pare makabless na ha. Kung nilang gamiton ning ritual sa simbahan, may mo siyang holy and exorcised water. Sunod ito, i-bless ang inyong olive oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let their service power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as the love, the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world by far. Lord God Almighty, before whom the host of angels stand in awe, and also the service with knowledge that please you to regard favorably, and to bless and hallow this creature oil
which by your power has been pressed from the juice of olives, you have ordained it unto the sick, so that when the made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wants of the enemy, that be a means of averting any kind of adversity for man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that we may never again suffer the sting of the serpent, through Christ our Lord. Tanan ninyong olive oil, holy and exorcise oil. Ibutang na ninyo sa inyong altar. Yan, pwede po ninyo i-share sa inyong mga anak. Ibutang ninyo ugapas, parang mag-sign of the senses sila before going to sleep. Sunod, kung doon na mo yung incense, candles, rosary, Bible, secret images of God, secret images of the saints, secret images of the saints, scapulars, handbook, cross, medals, general blessing, and sunod. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ the Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all religious items, that we will henceforth use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, let be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the peculiar priests and people to whomever. These are used in the name of Jesus Christ, our Lord. So, tanan ninyo mga religious items, holy and exorcised. Sa first century, ibaba mo, tanan nilang gamit, ilang i-deliverance before nila gamitan. Sa first, second, third century, tanan nilang gamit, kaya naman, doon na yung mga gamit na to nga infested. Tagamangga, higaan siya, antik nga, tigdaanan, kama. Diba mo? Ulit bang kayo sa antik? Kato di ay, di nakatug ang tag-iya to. Unang gihatag, ka-infested. Unay, ang wisdom, sa simbahan nga, nung naatay mga sacramentos. Kung sa initabo, mga iksunan, karga nilag multicab. Na-disgrasya ang multicab while nag-travel padung sa ilang balay. Nahug siya, na tumba mang multicab, ug ang katudyong katre, wa na mahitsura. Ang nagpuyo sa katre, nibalhin niya. Ano kay bawa ko niya ato dito sa office. Niya, sud sa tulo ka adlaw, nabuang siya. Di siya masturya. Kung ang gidahan nila sa ospital, why blood clot, o kira yung utok, pero nga nung nanguna naman siya, nasa kawalingong kalibutan. Magsturya na, magtinagalog na, tagamangga, nagtinagalog. Marami kami sa kanyang katawan, Darwin. Marami kami. Sinira ninyo, during exorcism, sinira ninyo ang aming bahay. Nakatira kami sa katre. So, sa katre? Dito na namo na connect. Ang iya ding antik nga katre, dito nagpuyo ang mga demonyo. Pag humana mag-deliverance, yun siya, uy, masama yung lugar ah? Uy, Father Darwin, nakalagi ka din eh. Nag-usaman po ka din eh, Father Darwin. So, ikaw may nag-usaman din eh. Naakas amuah. Sa, ganun na ang pagod eh. Naulian siya. Una nga, kung doon na may mga gamit sa bahay, ayun yung gamita, pwede niyo i-deliverance. Mo nang naatay per all deliverance sa ato simbahan. No? Nalipay ba marong gabi una? Tinoon? Atong pakpakan ang matag-usan nato. Daghan kayong salamat. Kinadaghanang salamat, ugway sa payan. Palihog manindo. Christ the Lord has called sinners into the kingdom of His Father. So let each of us now make a heartfelt act of contrition with a firm purpose of amendment. I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done
and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Lord God, you know all things. You know that we have a sincere intention to better serve you and our brothers and sisters. Look upon us and hear our prayers. For each intention we reply, Lord, we ask you, hear our prayer. Once again, Lord, we ask you, hear our prayer. Give us the grace of true conversion. Lord, we ask you, hear our prayer. Stir up in us the spirit of repentance and confirm our purpose of amendment. Lord, we ask you, hear our prayer. Forgive our sins and have mercy on our failings. Lord, we ask you, hear our prayer. Fill our hearts with a spirit of trust and generosity. Lord, we ask you, hear our prayer. Make us faithful disciples of your church and living members of his church. Lord, we ask you, hear our prayer. God does not wish the death of sinners, but rather that they be converted and live. In his kindness, may he accept the admission of our sins and grant his great mercy to us who pray as his Son taught us. Atong awiton ang Amahan namo. Pagkaito ang imong ngalan, umabot ka na ang imong kingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanogan mo sa matalagan, iharakan na mo karong alawa. Upasayo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa nagasala karamo. O gayawi tugot nga kami makulong sa gatay. Inunuan sa kami sa bawat. Let us pray. Almighty and eternal God, who by the incarnation of your only begotten Son mercifully reconciled the world to your majesty, grant, we pray, that the clouds of sin may flee from the hearts made tranquil, and that as the light grows stronger, the mysteries of the Lord's nativity may always be celebrated with unsullied joy through Christ our Lord. Amen. Atong hatagan o masipang palakpakan para tayo iklamo na mubalik karon Semana Santa. Usa sa mga masses kay ang atong fiesta. Timan iniha atong fiesta April 6. Kay ang April 5, 2026 kana siya mao ang Easter Sunday. So, ang Easter Sunday, mao'y ato ang bisperas. Unya, ang April 6, Lunes. So, mo na'y atong fiesta sa parokya. O ato nang giingon ni Ana, aron nga masaunog yun ato ang Easter Sunday. Isip, Easter Sunday kay mo na'y pinakapungkayan nga adlaw sa tibuok kalendaryo, liturhikanon sa simbahan. So, saulog na sa atong fiesta, April 6. Originally, gihimong April 7, apan nagkauyon, no?
ang councils nga arita sa April 6 na lang. Idiritso kay aron nga mula kita diritso ang inyuhang leave o kanang magtrabaho, at least dili madugangan og usa ka adlaw kung April 7. So dili makuhaan ang inyuhang number of leave absences ninyo. April 6, Monday, Easter Monday kana siya. So magpadagan ta sa ato ang mga novena masses. So atong imbitahon gipagyapon si Father Darwin kung dili gani on novena days, novena days ari diri sa fiesta kay upat may misa nato sa fiesta, tulo sa buntag unya usa sa hapon nga mga fiesta masses. Okay? So this is not goodbye. See you soon. Soonest. So ang Ginoo manaa ninyo. Napito na ko si Father Darwin uban sa pagpanalangin sa katawhan sa Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Salve Regina. Madre misericordiae, Vita nostra salve, ad te clamamus, exulis viniebe, ante suspiramus, gementes et plentes, in ad lacrimarum valde. Ergo, advocata nostra, penos tuos, oculus, ad nos conterte, et iesum benedictum fructum ventris tui, nobis vostrum, excellius tende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis, Verbo Maria. Ay, di sa tanan. Di sa tanan. Oh, ako din. Thank you.